Good morning guys! For this vlog, kinailangan kong gumising ng napakaaga. Sumali kasi kami sa isang tour na nakikita namin sa isang Facebook page. Ang meetup place ay sa McDonald's North Avenue at kailangan namin makarating doon bago mag 3 AM para masunod namin ang aming itinerary. We arrive at our meeting place around 2:30 AM. Woo! Napaaga pa kami. Pwede pang mag-almusal. Siya pala yung tour organizer ng grupo namin. If you like to avail her abot kayang tours, I'll put her link on the description down below. We decided to sit at the front para magka-idea kayo kung anong itsura ng mga daan papuntang Rizal. Ang probinsya ng Rizal ay nasa mataas na bahagi ng Luzon kumpara sa ibang probinsyang kalapit nito. Kaya i-expect nyo na maraming zigzag at papataas na mga daanan. Our first stop is Treasure Mountain. This place is famous for its sea of clouds. Napakaraming tao ang gustong matunghayan kung paano nagsasayawan ang mga ulap sa ibabaw ng mga kabundukan dito sa Rizal. May magpamilya, magkasintahan, magkakabarkada, meron din nagsosolo, hinahanap ata yung sarili nila. Pero sino ba naman kasi ang ayaw makakita ng gantong kagandang tanawin? Perfect to get away from all the hustle of our busy life from the metro at makapag-unwind. 2 hours lang naman ang layo nito from Metro Manila. Kaya kung hanap mo ay sariwang hangin at napakagandang tanawin, tara na dito sa Rizal. Our next stop ay sa Patio Razon dito sa Sitio Magsawa, Tanay, Rizal. Ito ay 5 to 10 minutes away lamang from Treasure Mountain. Kilala ang lugar na ito for its Kawa hot baths, perfect for your IG photo collections. Meron din sila ditong replika ng The Hobbit House. Malas nga lang, nakasarado pa nung bumisita kami.
Welcome po sa Regina RICA. Regina RICA stands for Regina Rosary Institute for Contemplation in Asia, managed by the Dominican Sisters of Regina Rosary. Isinunod naman namin ang pagbisita sa Regina RICA Shrine. Maganda ang lugar na ito para makapagnilay-nilay at magdasal. Maaari din kayong magsindi ng kandila at magpamisa dito para sa inyong mga minamahal sa buhay. Okay guys, for our next stop, dumako naman tayo sa Halayhayin, Pililla, Rizal. Dito nakatayo ang 27 wind turbines upang makapag-produce ng kuryente gamit ang hanging amihan. The entire farm is estimated to be able to generate almost 150 gigawatts-hours of electricity every year. Talagang nakakamangahang pagmasdan ang naglalakihang wind turbines dito. Amazing! Fifth stop, Calinawan Cave. So far, nasusunod naman namin ang aming itinerary. Shoutout kay Ate Mariel for being hands-on sa amin sa buong tour. Actually, this is my first cave experience. Kaya tara, samahan niyo ako. Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome to Calinawan Cave. Ako si Adam and then si Larry ang tour guide nyo. Ngayon, ang pupuntahan po natin, first and second layer ng Calinawan. Ito po yung tinatawag na column. Isang malaking column. Ang tinatawag na column, yung stalactite sa ceiling and stalagmite sa ground, pagka nag-meet na sila, column na po ang tawag doon. Ito yung mga natural minerals. Ito po yung mga bawal natin hawakan. Okay? Ngayon naman, pupunta po tayo ng second layer. Hindi po tayo papunta sa liwanag. Papunta po tayo sa ilalim. Okay? Bumaba na tayo. 80 feet under the ground yung second layer natin. Masusubok pa lang pagiging flexible natin dito guys. And good thing that they provided us helmets dahil malaki ang chance na mauntog tayo sa loob ng cave. Ang Calinawan Cave ay naipalabas na rin at napanood sa ilang kilalang fantaserye dito sa bansa. Tulad ng Lobo, Immortal, Lalo na Sangre, Mulawin at iba pa. Kasi noong mga unang panahon, itong kuwebang to, ito yung pinaka-meeting place nila. Lahat ng plano, dito pinag-uusapan, dito binubuo, dito nililinaw. Kaya tinawag itong Calinawan. Okay, so ito na yung end ng second layer. Tapos na po tayo. Mula first hanggang second, ito na yung exit ng second layer. Exit na po yan. Sa loob lamang ng 30 to 40 minutes, nagawa naming tahakin ang ganda ng Calinawan Cave. Yay! Okay guys, so itatry natin yung hanging bridge dito sa cloud.
First time ko, so may takot pa ako sa heights. So, hindi ko na alam. Medyo kinabahan ko ako.